Yung gamit o ikaw ra. Kumain mo na ka ano po? Mulakaw. Ano kung mag-check mo? Tutuloy na ito check. Usa. Tuwa na ka na. Kato may hiwa. Ano siya? Magwanong pinig. Walang pinig. Kamu ligod set? Alta Vista. Wow. Ikaw? Mute. Wow, ganta bista ko. Yang ama. Dahil isang kape nga. Assistance. Mama na yan. Nasa mamila ko ng sulat. Ano din card ba? Pwede mo. Ang number na ano? Ang SIM card mo pa. Kada na nila. Kada ormo. Bukay na daw kung kulit mo. Pag minasama. Sa pumang pag-iikuan ko ng mga din. Okay mo. Monte. Kani imong gipilo August 5 dates. Wala, nasab sa hulot niya. Pero ma'am. Mulakaw na.